DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Ining babae mo. Bata day ako ning lod. Akong papaapodon mo. Adi, ako manod. Wala giya ka. Webes na webes, pinainit mo na naman ng ulo ko. Kaya na, ako ang mag-upload. Ay, ba't ganyan ang audio mo, Miss Gigi? Parang Wait, maraming okay, makag speaker. mahangin dyan sa labas. Parang mahangin eh. Hello? Okay po, mas better? Yan. Maganda Siguro, na. kanina po kaya naka-loudspeaker ako, so ano na lang po, ordinary yung kapot na sa cellphone. Asan ka na naman nabaktin ka? Ba't pinatawag mo ako? Secret. Siyempre, may mga activity kami sa tuminakas na naman nga ni ako. Nagyalo na naman ako sa sarong lugar na daing katawo-tawo para yung sa ribok. Para kang tao sa lipod. Kesa man Indian nung taka, di doon na kami ni Ma'am Lering nag-Indian sa imo. Mga Indianera kayo, mga letche kayo. Di baling nasa baalpog na lugar. Walagi ka. Sabunutan kita dyan. Naalaman mo yung sabunutan blues? Ha? Ano yun? Ay, ewan ko sa'yo dyan, mahina ka sa chika. O, dyan nangyari sa SM? Saan nangyari? SM. Oh, kita o, chika ka talagang loko-loko. Marites, walagi ka. Tapos on air na palan kita, no? Ay, mga kaibigan, kausap ko ngayon si Madam Gigi Naron ng PhilHealth. Maganda umaga dyan sa PhilHealth. Madam Gigi, good morning. Yes, good morning, Sir Pio, and good morning sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa ating programang Alagang PhilHealth sa DCGB. Kumusta ka, Sir Pio? Itong pag naputol itong call, ako ang magdadial para wag magsabatan so apod niya to, ha? Opo. Yes naman. Lagi naman ikaw tumatawag kasi gusto na ako. Pero yung isa dyan, sino yon? Si Ma'am Larry. Ayoko na. Ayoko tumawag sa kanya. Oy, ano itong Proclamation 501 Series of 2003? Ano ba yan? Yes. So, yung Proclamation 501 Series of 2003, yan po ang proclamation natin na nag-declare na every third Thursday ng November ay Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day. So, COPD Awareness Day po. Ito po ay isang araw na naglalayong magbigyan ng patuloy na kamalayan or awareness ang ating mga members and all Filipinos po actually sa pagkalat ng sakit sa baga sa mga na kaya din naman pong mabigyan ng agarang lunas. So ayon po sa World Health Organization, over 90% ng pagkamatay sa sakit ng COPD ay nagmula sa middle at low income na bansa. Kasama po dito ang Pilipinas. So, ngayon pong umaga pag-uusapan po natin yung mga sintomas tapos yung mga dangers ng pagkakaroon ng chronic obstructive pulmonary disease or COPD. Paano ba yan nakukuha at ano ba yan na COPD na yan? Paano yan at ano yan? Paano yan? Oo. So, ang chronic obstructive pulmonary disease po or COPD ay isang progressive at incurable lung disease na nagpapahirap na huminga ng maayos sa mga taong meron ito. Pag sinabi pong progressive, ibig sabihin habang tumatagal, lumalala. At sinabing incurable, hindi na po ito na-heal. Kailangan po as early as possible, malunasan na po ito para hindi na po lumala ng mas lalo. Kilala rin po ito bilang chronic obstructive lung disease
disease or chronic obstructive airway disease. Pag hindi po natutukan ng maaga itong COPD natin, pwede pong lumala at mag-cause ng death sa patient. Kaya yun nga po, gusto natin early detection at matreat kaagad itong COPD. Usually po, nakukuha itong COPD sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo po ang number 1 cause ng pinsala sa baga ng maaaring maging COPD habang tumatagal po ang panahon. Paano mo ma-detect kung meron ka kung hindi mo alam ang sintomas? Oo, so actually po, ang symptoms ng COPD, parang ano po siya, silent symptoms. Hindi siya usually nakikita or nararamdaman kaagad, pero nagde-develop siya over time. So bali po yung lungs kasi ng isang tao, napaka-resilient niyan, no? Parang ikaw, Sir Pio, kahit ang dami naman pinagdaanan, sakit sa puso, Mabubuwang na heartbreak. ako mabubuwang na ako, walang iyak ka. Chronic o obstructive heart failure. So yan, ito kasi si lungs natin very strong, di ba? Pinaglalaban niya talaga. So kahit po marami na siyang nararamdaman, hindi natin napapansin. Ano po? Kaya yung normal function po ng lungs natin, hindi niya na-perform kasi may damage na, although hindi natin nakikita yung symptoms. So ang mga panlatandaan po ng symptoms ng COPD, pwede po siyang merong kasamang kakulangan ng paghinga, lalo na kapag gumagawa tayo ng physical activities. Yung tipong umakyat ka lang ng isang flight of stairs, konting akyat lang ng hagdan, hinihingal na. Pwede rin po yung paghinga ng mahirap at may tunog. Na-experience mo na yung Sir Pio na humihinga ka lang, parang may nagpipito. Di ba? Meron Ganun pag po. natutulog kayong humihilik, parang ikaw. Iba yung hilik, Sir Pio. Ito, yung mga wheezing sound ba, na para bang may umiipit sa lungs mo, na parang kapag humihinga ka, parang may pumipito, yun. Iba po yun. Na kahit gising ka, parang may breath sounds na tinatawag. Another symptoms po is paninikip ng dibdib, madalas na respiratory infection, kakulangan ng energy, matinding ubo, or chronic cough na nagpo-produce ng mucus. So, ibig sabihin po, matagal na po yung ubo ninyo, hindi nawawala, at may lalabas po kayong plema o sipon. Other symptoms include pamamaga ng bukong-bukong, paa or binti, at hindi inaasahang pagbaba ng timbang. Any of the combination of those symptoms po, maaring sign na po yan ng COPD. Ano yung kausa niyan? Ano yung pinagmumulan niyan? So sabi ko nga po, ang number 1 cause po nito is paninigarilyo. Kaya po marami tayong campaign, di ba, na iwasan ng smoking and even vaping. Karamihan po ng COPD ay ng mga taong edad na 40 pataas na naninigarilyo or may history ng paninigarilyo. Aside from pag-smoking po, cause din po yung environmental factors natin. Maaari po kasing magkaroon ng COPD ang mga taong na-expose at nagkaroon ng contact ng matagal sa harmful pollutants na masama sa baga. For example, mga exposure sa chemicals, dumi, usok galing sa second-hand smoke, or even yung pollution po, di ba? Minsan, Sir Pio, galakad-lakad ka lang sa sentro ng Legazpi, grabe na yung pollution. Hindi ka naman naninigarilyo, pero ganun pa din po ang pasok ng pollution sa inyong baga. So, mas maganda pong iwasan po natin ang mga ganong sitwasyon. Nakakasama din po ang indoor air pollution na nagdulot ng pagluto ng gamit ng uling. So, aside from that, genetic din po ito. Meron po kasi tayo mga tao na kahit hindi po naninigarilyo or kahit hindi ma-expose sa pollution or chemicals, pwede pa rin magkaroon ng COPD kasi meron pong something sa genes nila. Meron kasi tayong tinatawag na alpha-1 antitrypsin deficiency or AATD dahil po kulang sila doon sa alpha-1 antitrypsin protein. Yung mga white blood cells po, nagiging mapanganib sa baga at nagresulta ng lung deterioration. So, again, minsan po kahit malayo tayo sa mga causes, pwede pa rin po na magka-COPD. Isang uri lang ba yan, yung COPD, o maraming klase yan? We have 2 general
types po ng COPD. Isa po yung chronic bronchitis. Ito po yung pagdami ng cough at mucus production na nadulot sa pamamaga ng breathing tubes sa loob ng baga. And then yung pangalawa naman po is emphysema. Ito po ay pagkasira ng air sacs or yung pag-collapse ng pinakamaliit na breathing tubes sa ating baga. So both those types po are classes po of COPD. Paano na anong mga pwede nating gawin para maiwasan yan na COPD? Well, unang-una po, kung naninigarilyo po kayo, ito na po yung tamang panahon na tumigil upang makatulong sa at mabawasan na po ang inyong danger at risk na magkaroon ng sakit sa puso at cancer sa baga and COPD. Kasi po itong smoking ito, it affects all of our body, and even second-hand smoke. So, iwasan na po natin ito kasi hindi lang po sarili natin ang pwedeng maapektuhan nito, kundi pati yung mga taong mahal natin na nakapalibot sa atin. Another naman po na pwedeng gawin natin para makaiwas sa COPD is mag-exercise regularly. Iwasan din po makalanghahap ng second-hand smoke. So, lumayo po tayo sa mga nininigarilyo, or kung tayo naman po ay naninigarilyo at hindi talaga natin tayo sa mga smoking areas lang at malayo sa ibang tao. Also, umiwas po tayo sa mga mausok na lugar. Kung hindi po maiwasan ang paglabas ng bahay, siguro din po tayo na mag-face mask tayo para safe. Panatilihin din po nating malinis ang bahay. Ang excess din po na dust or alikabok ay maaaring makatrigger ng COPD symptoms. Pwede rin po tayong kumain ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C, tulad ng pinya, papaya, orange at iba pa. Another naman po, Sir Pio, is magpakonsulta sa doktor kung dapat bang kumuha ng bakuna or para sa flu or pneumonia. Sa mga RHUs po natin, sa mga city health offices natin, namimigay po ng mga libreng flu and pneumonia shots, lalong-lalo na po sa mga senior citizens. Let's take this opportunity po. Sayang naman, yung iba kasi takot sa injection, pero ito po ay makakatulong po sa inyo para makaiwas hindi lang Naputol, Ma'am Gigi, ha? Redial ako. Yun. Doon tayo sa mga sabi nga, Ways and Means Committee para maiwasan ang COPD. Yan. Ito. Nagda-dial ako, Madam Gigi. Yan. hello. Itong number 5 ang dapat mong gawin. Panatilihing malinis ang bahay. Langya ka. Malinis naman, Sir Pio, ang bahay ko. Yung pinagpoprogramahan ko lang para malayo tayo sa sa noise. Noise pollution para klarado ang linya natin. Yun yung maalikabok. Sige. Ayun. So sabi ko nga po, isa sa mga pwedeng gawin natin is magpakonsulta sa doktor at mag-avail tayo ng mga libre na flu at pneumonia shots sa ating mga RHU, sa ating mga city health office, and even DOH po, alam ko namimigay minsan. Nag-set up sila ng booths sa mga malls para may magay ng mga libreng flu or pneumonia shot. So, ang mga bakuna na ito ay nakakatulong po para maiwasan ang pagkaroon ng mga complication. Maari po kasing mapalala ng flu or ng pneumonia ang mga kondisyon ng mga taong may COPD. Yun. Yan pala mga ubo-ubo, hindi dapat baliwalay na, no? Naku, baka COPD na yan, di ba? Opo, yes, Sir Pio. So, yung mga simpleng ubo natin, huwag na natin baliwalain kasi baka COPD na yan, sabi mo nga. Or kung hindi man po COPD, pwedeng mag-lead eventually to COPD. Alam ko ang mga tao, Sir Pio, takot na takot magpa-check up kasi either, siguro iisip lang yung gastos. Pero tandaan natin, meron na tayong PhilHealth Consulta, PhilHealth Yakap na nga pala. So dito po sa PhilHealth Yakap, pwede po kayo mag-avail ng libreng check-up, pero po pwedeng maresitahan kayo ng libreng gamot, may rekomenda for libreng laboratorio, and even early detection through cancer screening. So, wag po tayong matibiling magpa-check up. Kung PhilHealth member po kayo, magpa-register na sa pinakamalapit na PhilHealth Yakap Clinic para makapag-avail po kayo ng mga serbisyong ito. Nako, sakop pati pa yan na mga COPD na yan. And baka magkakomplikasyon pa, Ma'am Gigi, di ba? Kung hindi maagapan yan. Meron naman tayong PhilHealth Yakap.
Tama yan, Sir Pio. Oo. At lalong-lalo na itong COPD, kapag pinabayaan po ito, pwedeng mag-cause ng komplikasyon tulad ng respiratory infections, heart problems, lung cancer, high blood pressure sa heart arteries, and even depression. So, ibig sabihin, akala mong simpleng ubo lang, grabe pa po pala ang pwedeng maging komplikasyon na sana iniwasan na natin kung pwede naman pong maagapan yung nararamdaman natin, di ba? Ano yung mga sakop ng PhilHealth? Halimbawa, nagpa-check up, hindi naman natin hinihingi, nag-positive. Di ba may mga binabayaran yan? Paki-breakdown po, Ma'am Gigi. Yes. So, may mga benefits po tayong PhilHealth for COPD. Kung kayo po ay na-confine because of chronic obstructive pulmonary disease or yung mga related na cases niya, ang COPD po, meron tayong case rate na 15,860 pesos. Kung kayo po ay na-confine sa alingmang accredited levels 1 to 3 hospitals. May iba pong case rates related to COPD tulad ng chronic emphysematous bronchitis na may case rate na 15,860 pesos, and then allergic bronchitis at asthma na may case rate na 11,700 pesos. So ito po yung mga, kapag na-confine po kayo sa isang healthcare facility, yun po yung mga maibabawas sa inyong total hospital bill. Yung hindi naman active o hindi pa miyembro ng PhilHealth, pwede ba yan na maka-avail niyan? Hindi naman natin hingi magkasakit sila sa COPD. Paano yun? Inactive at hindi naman miyembro. Yes po, makaka-avail din po ng package ito ang mga inactive or mga hindi pa member ng PhilHealth. Tandaan po natin sa Universal Healthcare Law or RA 11223, sabi po doon, lahat daw po ng Pilipino ay ginagarantiyahan ng agarang makagamit sa mga benepisyong pangkalusugan or yung tinatawag natin na immediate eligibility sa kanilang PhilHealth benefits. So kahit hindi po kayo active, ibig sabihin kulang yung contribution ninyo, or hindi pa po kayo member, pwede po kayong makagamit ng benepisyong para sa COPD and all other benefits ng PhilHealth. Kung registered po kayo, kailangan lamang ipabigay alam po sa hospital ang inyong PhilHealth Identification Number or PhilHealth PIN kasama ang kanyang valid ID sa alinman pong sa billing section or PhilHealth section ng hospital para matiyak po yung identity ninyo. Maaari ring mag-download po ng kopya ng MDR or PhilHealth sa PhilHealth member portal sa ating website, or mag-request po kayo sa alinmang opisina ng PhilHealth or PhilHealth Express. Kung kayo naman po ay hindi pa member, hindi pa kayo registered sa PhilHealth, pwede rin po kayong makapag-avail ng benefits. Kailangan lamang pong magparehistro bago lumabas sa hospital. Kung anak, asawa, or magulang man po yung pasyente ninyo, kailangan nilang pong ma-declare as dependent sa PhilHealth para po mag-reflect ito sa system natin at pwede na po silang makagamit ng benepisyong PhilHealth nila. Again, isubmit din po sa billing section ng maayos na punan na PhilHealth claim signature form para po maka-avail kayo ng benefits kasama yung mga supporting documents na pwedeng hingiin ng hospital. Again, kahit hindi pa po kayo member, pwede kayo makagamit, magpa-register lang. Kapag member naman po kayo, ibigay lang po yung PhilHealth identification number ninyo at magbigay ng valid ID as proof of identity. Kung member naman po kayo pero kulang ang inyong contribution, makakapag-avail pa rin po kayo ng benepisyo, pero po, kailangan yung bayaran yung mga missed payments ninyo subject to penalty or interest po, of course. Yan. So, sakop pala yan, maski inactive o hindi pa miyembro, meron lang mga requirements na minimal lang naman na dapat ma-comply. Ano po? Yes po. And then Sir Pio, ibalikan ko lang yung napag-usapan natin kanina na ang PhilHealth Yakap. Kasi as much as possible, kahit po merong benepisyo ang PhilHealth for confinement, prevention is better than cure pa din. Ano po? Kaya i-avail na po natin itong PhilHealth Yakap package natin. Ang PhilHealth Yakap po, ang primary care benefit package ng PhilHealth, kung saan ang goal po namin is pangalagaan kayo bago pa man po kayo magkasakit. Now, alam ko po ang mindset
ng mga Pilipino, magpapa-check up lang kapag may sakit na. Pero kung konting ubo pa lang yan, Sir Pio, or konting nahihirapan lang kayo huminga, kung PhilHealth member rin lang naman po kayo at may malapit na konsulta, clinic sa inyong lugar, magpa-check up na po kayo. Isipin nyo na lang po yan, yung parang regular maintenance check up ng sasakyan, di ba? Kahit wala namang problema yung sasakyan, pinapacheck nyo pa din, just in case. Ano po? Kaya i-avail na po natin tong PhilHealth Yakap, kung saan pwede kayong magkaroon ng libreng access to free check-up, laboratory, and medicines, and even cancer screening test Yan. as needed po. Ano po? Para magparehistro sa mga PhilHealth Yakap clinics, pwede po kayong online through our website, www.philhealth.gov.ph, through the eGov.ph Super App, or pwede rin po kayong dumiretso mismo dun sa PhilHealth Yakap Clinic na malapit sa inyo, or sa alinmang opisina ng PhilHealth. So, lahat po yun pwede niyong gawin para makaregister kayo sa PhilHealth Yakap. You can just imagine, Ma'am Gigi, ako nakita ko isang beses, pumunta ko dyan sa Tanchuling Hospital, Yakap provider pala sila. Yes diba? po. Diba? Titignan mo, may konti kang ubo-ubo. Dati matatakot magpa-check up kasi walang pera. Ngayon wag na, may Yakap ang PhilHealth. Pumunta dyan sa Yakap Center, membro ka ng PhilHealth, ipa-register ka dyan, check upan ka, walang babayaran, pati laboratory, pati gamot, kung meron dyan, bibigyan, di ba? Opo. And usually ang ang misconception ng ating mga members, yung mga Yakap Clinic is yung mga government facilities, mga RHUs, or mga government hospital tulad ng Legazpi City Hospital. Pero sabi mo nga, Sir Pio, may mga private lang din tayo tulad ng Albay Doctors, ng Tanchuling, ng Ago Medical Hospital. So meron din po tayo mga private facilities. And ang kagandahan dito, Sir Pio, sa ating mga private facilities, kung yung inyong, di ba libre po yung check-up, pero kung yung laboratory at yung mga gamot ninyo ay part doon sa nasa listahan na covered na PhilHealth ng laboratory at gamot, libre nyo po yun makukuha kahit private facility pa po yan. Kung meron man pong co-payment, maximum lang po ng 900 pesos ang pwedeng hingiin sa iyo sa isang private Yakap clinic. Napakagandang programa yan, dapat maikwanto sa baba, sa masa, maipaintindihan, di ba? Ay, naku, na Yakap na yan. O di, paano, bago pa kita dyan yakapin, lumayas ka na. Mag-aalasis ka dyan. Anything else from PhilHealth? Yes po, konting reminders lang po. Patuloy ang ating panawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin nating updated ang ating contribution, maging ating records para tuloy-tuloy po ang paggamit ng ating benepisyo at mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng ID at MDR. Mag-ingat tayo sa mga online fixers na nag-aalok ng serbisyo for a fee. Bakit po kayo magbabayad kung libre lang naman po yan sa PhilHealth? Bukas po ang aming mga opisina Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Of course, except pag national holidays or may declaration ang ating mga LGUs. Kung meron naman po kayong katanungan at sarado ang opisina ng PhilHealth, pwede po kayo mag-message sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 Action Center 8441-7442. What time is it, Miss Beautiful? Time check, it is now 10:27. Lumayas ka. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at nanonood dito sa Alagang PhilHealth. Samahan niyo po kami ulit next Thursday. Gusto ko, Sir P, hello. Yakap. Kasi kailangan mong yayakap sa'yo at magpapasko na. Malamig na Lang ka, malamig na. Again, thank you very much po on behalf of our Regional Vice President RVP Alberto Manduriao. Ako po si Gigi Naron ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Regional Office 5. Makakaasa po kayo na ang PhilHealth kaagapan ninyo sa inyong pangangailangang medikal. Good morning, as in Diyos mabalos po. Thank you so much. Mabuhay ang PhilHealth. Salamat kan sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos at magbantay till next Thursday sa Alagang PhilHealth. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.